Permits will again be needed to conduct protest actions and rallies in Manila. This after Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso signed a memorandum for the enforcement of the Public Assembly Act. The local chief executive tasked the Bureau of Permits of the Manila Police District to enforce the memo. During the campaign period, it can be recalled, the Manila local government temporarily stopped requiring permits for campaign rallies in the nation's capital. Tapos na ang kampanya, tapos na ang halalan, nagdesisyon na ang tao. Now, we have to put things in right order. Opo. Dahil ang gusto ko, mga kababayan, makapasok na kayo sa trabaho nang hindi nalilate dahil sa mga kaguluhan sa kalsada. Gusto ko makapagbukas na kayo ng negosyo sa tamang oras para kayo makapaghanap buhay.